Ito kasi wala kaming ma-upload sa mga tuna na kinilaw. Tamban lang muna kami. Sa susunod ding ano, bulinaw. Hello! Mga kahugot, panibagong vlog, panibagong araw na naman. Kahapon hindi ako naka-vlog kasi na gumagawa ko ng kanta kay Idol Japper Sniper. Ito kami. Gumagawa yung bayaw ko ng kinilaw. Ito. Sarap siguro niyan. Ano ba yaw? Mag-hi ka naman sa mga subscriber ko. Kinilaw. Ito. Guys. Sa Tagalog, ano ang kinilaw? Kinilaw. Kilawin. Kinilaw. Kinilaw. Ito, kinilaw. Sa Bisaya kasi, yung kinilaw, yung magsyuta, yung nagkaganon kinilaw. Mugo siya ito. Ito guys. At ito. Anong klaseng isda yan ba? Tamban. Tamban sa Tagalog tamban. Ganon pa rin tamban. Sa Tagalog, tambon. Master kasi siya sa mga kinilaw. Siya ang gumagawa. Talagang mga asahan yan sa mga kinilaw. Kasi hindi pa sila nagkatuluyan ng kapatid ko. Maraming kinikilaw to. Saan baga magalit? Oh? Kinilaw. Sarap niyan. Sa amin, iba, hindi binabalatan yung anong tawag yan? Pipino. Pipino. Hindi binabalatan yan. Ito na. Tinidor, lagi ko ano mo na, Ping? Di ana? Tinidor. Tinidor yung yung binalat mo. Tinidor. May design pa. Oh. Ito kasi wala kaming ma-upload sa mga tuna na kinilaw. Tamban lang muna kami. Sa susunod ding Bulinaw. Ay, bulinaw. Ano sa Tagalog bulinaw? Dilis mo siguro na. Dilis. Oh, yan dilis. Dilis. Yan ang tinitira niya, oh. Sarap siguro niyan. Pang tanghalian, ting. Tanghalian. Ay, ito. Mamaya, kakainin natin yan. Ang init. Salamat na naman ako sa mga subscriber ko. At palaging nanonood sa mga video ko. Maraming salamat sa inyo sa naniniwala sa akin. At sa hindi naniniwala, sana maniwala naman kayo. Maluoy mo, pastilan. So, at pupuntahan ko rin yung anong niluluto? Kanin lang pala. Ito. Kanin pang pares ng kinilaw. Ito lang, simpleng buhay lang naman dito sa amin. Parang lang. Ito. Oh, saan ka pupunta? Hoy! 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 Ito yung buhay pag linggo. Sama-sama lahat. Kain. Bili ng soft drinks. Ganyan lang. Hindi naman pang mahirap lang. Hirap lang naman Hindi naman basta may makain lang. Yun lang. Sapat na. Importante maganda yung walang sakit. May eye bags na ako Laki ng eye bags ko kasi. Mamaya titikman natin yung kinilaw. At dumating yung
Si Bisaya. Hey! Hey, mag-hi ka sa akin. Dito na naman yung chico. Anong masasabi mo? Anong masasabi mo naman? Sino ba yan? Nag-vlog ako. Hindi yan. Anong masasabi mo? Mag-hi ka sa mga subscriber ko. Hi! Tagalog. Hindi ko marunong ng Tagalog. Saan ka galing? Sa amin, sa ate. Sa bahay nyo. Sa bahay. Nagkikilaw kami, kakain ka ba? Kain! Sarap na yan. Sarap ng Ano sa Tagalog ang tamban? Bulinaw. O kaya guys, titikman natin yung kinilaw mamaya. Ito yung babalik ako. Mga kaugot, ito ng mga sangkap oh. Hahaluin pa yan. Titimplahan pa yan. Pipino, kinilaw. Kita tayo mamaya, titimplahan yan, titikman natin. Ay, ito na, mga kaugot. Wala. Ano, explain mo? Ilagay ang ilagay ang lamas. Ano? Panakot. Suka pa daw. Lalagyan ng suka. First one. Silver Swan. Sana. Ano na? Sponsor dyan. Asin. Lalagyan ng asin. Silver Swan. Baka naman. At saka, Ajinomoto, bitsin. Sana naman. Sarap siguro yan. Pino. Titikman natin. Mga kahugot, titikman natin ang kinilaw ni Bayaw. Okay na ba yan, Bayaw? Okay na. Titikman natin. Tamban na kinilaw. Okay. Ito na. Titikman natin. Ito. Mamay nang nilang. Sarap. Ulas. Hanggang dito. Natutukan ako eh. Bayaw. Salamat Bayaw. Okay. Right. Maraming salamat sa inyong lahat. And don't forget to subscribe. Click the bell notification. Maraming salamat. At hanggang dito na lang. Babu.